So guys, pakita ko lang kung paano ko tinatahi yung ganitong layers of tools. So actually tatlong layers siya ng tools, and then yung pinaka base is organza. So ang unang ginagawa ko dyan is pinamatch ko yung mga seams. Ayan, medyo nasimulan ko na siyang tahiin, pero I just wanna show you kung paano ko siya tatahiin. So ayan, una is minamatch ko yung mga seams. Yan, sa side seams. And then, ayan, sa center. So ito, pattern nito is circle skirt. And then, tatahiin ko siya dito lang sa waistline, siguro mga 2/8, and then after ko siya tatahiin, saka ko siya ipapatong mismo sa mismong base ng gown. So kabit natin siya. Mas okay kung mas malalaki yung tahe. So, ang setup ng dial ko is nasa 3. Para if ever na kailangang i-alter yung sukat, mas madali natin siyang tastasin. Pwede rin mo namang i-hand stitch to, pero for me, mas mabilis to. So, make sure ima-match mo lahat ng layers. Siyempre, matching thread ang kailangan gamitin. So, yung design ng gown na to, wala siyang shearing sa waist. So, then, backstitch natin para mag-lock. That's it. Then, lagay natin sa dress form. Pakita ko sa inyo kung ano itsura niya.